Okay guys, meron na akong tomato. Meron na akong handang pizza dough. Maggagawa tayo ng pizza. Meron akong olive oil, ang brush, ang lutuan. Ayan. Yan ang gagamitin natin ngayon. Tapos yung ingredients ay nahanda ng lakay ko doon. Meron na. Nalagyan ko konti lang. Hindi ko na Hindi na. diretso na lang. Plato. Ayan. Lagyan ko ulit. Okay. Ha? Lagyan natin ng tomato. Hindi mo binutas. Tomato. Tomato. Tomato eh. Wow, sarap. Sarap yung tomato na yan dahil timplado na. Ito yung tomato papa na ano. Yung ginamit natin eh yung prego. Ayan. Meron na spices. Tomato special. Special yan. Hindi na ako nagluto. Ang tomato. Ahan ng pizza. Kaya ayan. Pulma tayo ng pizza again. 12 inches lang ang gagawin. Kaya maliit lang. Ilang grado centigrade ito? Lagay mo sa... 120 okay na? 150. Ayan lang, hindi ko alam. Hindi pa kasi na nagamit ito guys, kaya hindi malaman kung anong temperature ang i-adjust ng lakay ko. Ayan. Anong in-adjust mo? 120 grado centigrade. Parang oven ba? Ayan. Hindi para namin alam gamitin guys. Kaya takpan para maluto. Ay, paano maluluto kung naka-open, di ba? Orasan mo lang ng mga 10 minutes to 12. Luto na yan. Kaya na hindi po pa nalagyan ng toppings, kaya buksan mo na lang ako din naman. Ito ang gawin natin, magluluto-luto na lang kasi community quarantine time, it's cooking time. It's cooking time. Para hindi mabagot, hindi maboring, hindi mabore, ay mag-cooking. Diba guys? Mag-cooking na tayo. Ayan guys ah. We are cooking small pizzas. Good for one person. Para pagkain namin, ang isang pizza ay para sa isang tao. Ready na naman to. So, let us just wait. Itong niluluto niya dito sa ating pizza maker. Yan. The very first time na nagawa ng pizza sa pizza maker. Very new. Newly unboxed. Bowman. Nag-timer ka sana? Timer ka? Hindi ka nag-timer, no? Timer ka para di magkamali. Dapat Timer ako, 13 minutes. Kaya hintayin mo.
Hintayin natin ng 10 minutes. Wow! Pwede pa akong sumilip dito, oh. Oh. Kain tayo guys, nagugutom na ako. Wala, wag ka naman ganyan. Wag naman ano. Tinatawanan ako guys kasi excited ako. Diba? Hindi nyo na kailangan pala oven dito. Meron ng pizza, oh. Ah. Hindi na kailangan bumili ng oven dahil mahal ang oven eh. Ito na lang. Pwede na magnegosyo nito ah. Ah. Pwede ka nang mag-business dyan, oh, sa kalsada. Pwede na. Kuha tayong permit sa, lungsod. Kung meron ka lang ganito, this is 2,700 plus, bumili ka na ingredients mo, then Pizza kumpitin na, mo, pizza. at lagyan mo na ng margin ng tubo, pumunta ka sa tabing kalsada, katulad nung nandun no, na vendor sa tabing kalsada. Sabi ko nga sa kanya tumabi kaya kami sa vendor doon, merong nagtitinda dyan sa nakakatakot na pwesto naman, sa may bangin. Tumabi tayo doon tayo magtinda. Ganda na, oh. Lagyan natin ng parsley. Wow. Parmigiano. Pwedeng pangkabuhayan to guys. Pwedeng pang negosyo guys. Parmigiano, cheese. Kinapwedehan. Kaya bili na kayo nitong tool na ito. Nagpatalastas pa. Bakit may porsyento ba ito? Yan ay pangkabuhayan, no? Just sharing. Baka gusto nyo maghanap buhay. Ay ito ay tip ko sa inyo. Ito, napakamura nito, 2,700 at makagawa ka na ng ganyan, pizza or mag-grill ka kaya. Ano po? Ng parsley na. Kainin ko na yung piece. Parsley. Oh, yan na. Oh. Parsley. Ah, tapos i-on natin yung top, no? Yan. Tapos Switch sara na natin. yung top para uminit yung top para medyo Ma-roasted yung iba Maging- pa. Roasted din yung lalim. crunchy siya mamaya. Gusto namin kasi yan sa pizza ay medyo crunchy, crispy. Yan. At meron siyang timer. Ayan, naka-timer na. At yun. Lambot na pizza ito. Tignan natin. Wow! Kumukulo-kulo na. Wow! Mainit. Ayan tayo. Ano na yung malaki na pang ganun para di ma... Kunin mo yung pang ano ng doon sa kawali. Oh, Yan yan. luto na. Musyo, Yung lapad. musyo. Yung lapad na pang ganun. Musyo. Ha? Gusto na? Ano no? Wow! Pizza. Yan ang Ayan, pizza. tapos na pala. Ayan ah. Ito na lang natin magaling yung ano. Luto yung second. Yay! Guys, kain na tayo. Chan, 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 chan. Kinakantahan ko. Mag-tiktok ako. Okay. Dito pa ulit. Pwede. Pwede. Barbecue. Pwede. Ihaw, mag-barbecue, magluto ng gulay, pwede dyan. Pwede kang mag-fried rice dyan. Pwede kang mag-omelette dyan. Oh, see? I told you, that is a very good tool in the kitchen. Exciting, no? Marami ako may share na lutuin dito dahil ito ay napaka gandang lutuan. Ayan, oh. Excited pang lakay kong magluto. Naku. Lalagyan ng oil, olive oil. Babaw. Naku, talaga naman. Tara na pag-slice. Slice yun na. Pwede na slice niya. Kuha na ng... May pusa doon sa tabi ko ng Chilyo. kukunan. Nakaabang yung pusa. Oh. Sabi, anong ginagawa mo dyan?
Yummy. At ito ay nagugutom na. Anong size? Wala, Ito? sige, hiwa ka dyan. Kahit anong size dyan. Ha? Magkano yung mga aso, oh? Yung KSP, oh. Yung KSP para ano yung buksan mo yung pintuan. Oh. Tama, nalo ko lang. Yummy. Fiesta, fiesta. Yummy, yummy. Okay, kain na tayo guys. Let's eat. Okay guys, na-share ko lang to dahil dito sa bagong lutuan. So please like, comment, share, and subscribe. Kung naibigan nyo itong aming palabas, at sana makatikim din kayo nito, magluto na kayo. At ito ay magandang negosyo. Ito ay sinishare ko para masabi sa inyo na itong tool na ito ay pwedeng pang negosyo, pang kabuhayan talaga. Ayan, very practical. At saka, ang number one pa na magandang katangian ng tool na ito ay pwedeng dalhin kahit saan. It is a very handy, portable na tool para sa pagluluto ng ititinda. Okay guys, please like, comment, share, subscribe. At tayo'y magkita-kits muli. At yun, God bless. Love you guys. O, nakain na yung isa. At ayan na naman. Isa pa. Hindi na ako makahintay. Ang sarap kumain guys. Naku, paano na ang diet natin nito? Ang community quarantine ay 1 month na ba? Ay hindi, hanggang 20 pala. Naku, panay ang luto natin ito ngayon. Pero pasalamat tayo sa Panginoong Diyos at may niluluto. At masarap itong pizza. Yeah! Kita nyo. Hindi lang na-crispy ang ilalim mo. Ayan, sarap. Ayan. Tingnan nyo. Natataranta na. Sabay-sabay na niyang niluto guys. Dalawa na. See? Ang ganda ng lutuan na ito dahil kung halimbawa nagmamadali ka, dalawa nag-order o dalawa na yan. Kaya nga, pwede na rin magnegosyo dyan. Punta na tayo sa kalsada, magnegosyo na tayo. Libre man diya sa kalsada tayo. Doon na rin kalsada magbenta. Hindi naman pala bawal yung sa pangpang eh. Doon na lang tayo tumabi doon sa pangpang. Okay na, oy. May isa. Wala nang bayad-bayad of tax oy. Kung meron course, bigyan mo na lang ng isang Ayan, slice yan, ng pizza. ang sinasabi nila na pwestuhan guys, ito oh. Pakita ko sa inyo ha. Oh, ayun. Nakita nyo yun? Ayan. Yan oh, vendor dyan. Sa pangpang. Sa likuan mismo. Yan ang sinasabi ko. Ayan. Pwede na tayo magbenta doon. Oy. Tabi ko mabilang tayo doon. Kung meron magsita, bigyan mo ng pizza. Para wala nang ano. Ayan ba? Ganon. Ganon. Yung sa China malamig. Breakfast yata. Yes, tayo diciendo esto, registrando. Ayan. Ano toppings ngayon? Sausage, hamonado. Init. Crispy, delicious pizza. Yes. Lugar na to. Oh, telephone wire. Telephone wire. Crispy oh. Crispy. Crispy no? Sarap no? Crispy kayo. Crispy kayo. Crispy-licious Another one. Sus, ang dami nang niluto ng pizza ngayon ah.
pinagsawa ko sila ng pizza guys kasi syempre community Community what? quarantine. Yeah. Dito lang kami sa bahay kaya kain-kain lang. Pero sabi ko mag-diet bukas pero hindi yan. Hindi natutupad ang diet. Oh my god. Ayan. So ayan na guys. Ito gagayahin nyo ha pag nagtinta kayo ng ayan. And then tomato sauce. Grabe maglagay ng tomato sauce tong iso guys. Ano kasi Walang take. Why tik-tik? Yun! Mahilig sa kamatis ang mga tao dito kasi we love lycopene. Okay na. Maganda kasi yung tomato sauce niya. Meron na siyang herbs, meron ng spices, tapos may mushroom pa, kaya masarap. Yung, yan, prego fresh mushroom with basil. At ito naman ay luto na naman. Oh, sarap. Okay guys, sana ay may naibigin nyo itong video ko. Sana ay gayahin nyo at kayo na ang bahala magtinda ng pizza. Yes! Just giving you a hint. Love you guys! Go! Finished product. Wow, golden brown. So crispy, so yummy. Napolitan pizza. Talaga, original eh. Ito na sa loob yan. Ito mo yung Oh, wala pa. Konti pa.